What's up mga lods? Dito kami ngayon, magmumukbang kami ngayon lods. Magmumukbang. Ito na yan. Ano na to? Ano na to? Finished product na. Ilulutuin na lang. May mga panimpla na yan. Yan mga lods. So yun guys. Ulam namin guys oh. Ano lang kasi dito guys, yung ano lang bangus at saka tilapia lang. Pero Bohol. Nainidad bohol. ito yung garahe namin guys oh. Chill! Shout out kay Winok. Zero family sa Trinidad Bohol. Make Guys. some noise. Sunog na? Oh guys oh, bilis na loto guys oh. Loto na guys. Kapantis ito. Kusukay ko na. Basag din lang ilag pa na. Terus. Bro, kenapa? Ba, Hola mga lods. Bang. Keke. Ang bawa nito. kata sa YouTube. Pilap niya na ikbang ito. Shout out sa atin. Pero hey guys. So dito. Makita ka ba sa? Ano? Dito lang mo na. Ay baby. Having 10,000 hours. Terus. Terus. Kain tayo mga lods. Push up. Bisa menggiting. Push your mouth. Mga lods. Mga Barbie. Dahil na mo. Pangita kang sipin na lang. Sige mo shout out ya. Shout out. Bak mo robot yung nagsugba. Terus. Ulo guys, ulo. Lods pala, lods. Lods. Gusto sa nga doon. Gusto mo ba? Ha? Maling ka. Idang adong eh. Wah. Tahu itu. Ayan, ito ko to diba kaya hindi siya may nag-intro. Sige na. Bak! Bango sa'yo. Bak. Namit magito. Apa? Wah, ano sa mga kailangan? Kailangan tinay dulu. Nagugas yan, nagugas. Nagugas ba yan? Mana tagugas? Ibras. Sponsor! Ayan, 50 na. Ano to? Sponsor! Ito na punta na. Pagkada Domingo ba? Yung doon sa probinsya ng Braga. Bagang ka naman ang angid na. Please, tato? Isok mo rin? Ay, ba? Dili ko, kayo na ba yun? Makita mo spawn ba? Oh, Shout out sa Pakaldo family dyan sa Malingin. oh. Ayan, Jeffrey, asawang Kara. Who?
Shout out Steve. Ano ito, Jibak? Jibak? Ha? Itong Jibak, sir? Ano yun? Uyo kan pa naman di Pros. Bay! Bay! Bay, Ano ba? ito nilang kuhaan. Uy! Tara. Palit na lang dere, raw! Bro! Uyo pa mag-una. Palit na lang dere. Bago magsandok. Pila mo kabagsak yun? Apat. Nga, kaya upat lang. Hagan. Kaya upat ra. Apat taga. Puro fill up ang buwan. Butang lot of Ah. inawan. Oh. Pag mga couple, nindot tong mahalon niya cellphone kaya pwede rin inana ba? Mubak na yung cam. Ano? Yung mubak. Ha? Hindi siya mubak pag naka-video. Sana siya? Hindi. Pwede na siya sa akong Samsung. Ay, Samsung. Mubak ko itong Samsung. Nindot siya naka-video, tapos pag ganun, mubak. Bak. Ay, mala. Jibak na nga. Oh, dugo ba? Dugo ba? Guys! Saan na guys? Kain daw siya ng ano guys, oh. Yung may dugo pa. Ay. Ka-dirder na guys, ka-dirt. Loads mga loads. Loads! I-promote. Sis. Hello mga jibakers. Kasi na nanay. Manano? Pagod din lang ko. Hindi ko sumugod hangin patangan. Dulit mo ninyo. Ano kung nanay yun? Gusto nyo nagigpan na. Napalit. Sila gilingkuran na guys. Ah. Ano mo bumasok sa nga dito siya? Ano ba kayo? Ayun, pangalan na. Pwede naman mag-adventure. Malingin o. Huh? Ano dito ko? Sibukan ba? Namang to yung guys. Ito yung mga. Buno ninyo. Hoy. Di proso ah. Ay, harabas ay no. Masigira sila kuan ba? May binablangan. Ang malagbo. Dagat malagbo. Joseph eh. Nag-YouTuber ng Joseph. Oo. Tingnan na Joseph. Nagba lang ba ito? Video rin siguro. YouTuber na. Kasi channel. Batit. Batit TV. Yang YouTube. Yan. Batit TV. Oo, di proso. Kaya ang iyaran bidyan per may kanang larga nya muli mo ra. Mo nila. Asa siya na sampa? Idi, siguro ng palagbo. Kisa na yang amo niyo. Idi. Idi nga. Taga Mandawa? Ang amo yata niya. Gilunod niya ng pambot. Oh, murag mo sa luna. Ito na. Kuan, tiga malawa. Anong gilunod man di proso? Wala yun na, magibiyang atan. Bigyan mo yung pambot kay mga pa sa babae pag arrange sa kuan. Sibo. Sibo. So yun guys, kung nagustuhan mo itong video, don't forget to subscribe and click the bell button. Like and share. Bye-bye.